pagkat manapon. Magiging tutorial natin ngayon is before I let you go ng bandang freestyle. Mga chords natin, E, F sharp minor, G sharp minor, A, C, D, E, and then B7, E. Ayan. Kung hindi pa ganong familiar sa mga chords, pwede naman natin i-search online. Okay, umpisa na natin. So sa E, chord ng E, pagsasamahin lang natin yung 6th string at saka 3rd string, isang block. Yan. So pag sinabi kong same string, kasi bawat chord, gagamitin natin yung combination ng 6th and 3rd. So pag sinabi kong same string, ang ibig sabihin nun is the 6th string and 3rd string sabay. Yan. So and then F sharp minor. Sa F sharp minor, kahit yung flat na lang yung gamitin natin, hindi na kailangan yung dalawang daliri. So same string. Ulitin ko lang. And then next, hammer. Yan, hammer dito sa 4th fret, 3rd string. And then pagtaas nun is yung 2nd string. Yan. Yung patutunogin natin, yan. Then next, G sharp minor, same string, and then 2nd string, A. So G sharp minor, flat na lang yung gagamitin, 6th and 3rd, and then 2nd, A, 1 fret higher, flat lang din, 6th and 2nd. Yan. So recap. Yan. And then next, dito sa dalawang tuldok na to, yung 1st and 3rd, hindi natin didiinan yung yung daliri natin. So ipapatong lang siya sa string. Yan. Ganun yung magiging tunog niya. 3rd and 1st. So huwag ganong madiin. Yan. Ito. So ipapatong lang. Yan. After nun is C, bagsak, D, bagsak, E, bagsak, then B7 and E. Recap lang. Umpisa na ng kanta. So, yun lang. Sinimplified lang. So, sa mga karing kapara kong Kapampangan, magdatunta mo bali, muling may kabusa mo rin karing king COVID-19. Yan. Maraming salamat sa panonood. And bakal salamat.